Magandang araw sa bawat isa. Samahan niyo akong magsuri sa paksang ito. Morpolohiyang Pilipino Ang pagabagong morpoponemiko Ano nga ba ang morpolohiyang Pilipino? Hmm... Ito ay isang pag-aaral o pag, at pag sa mga morpema ng isang wika at pag sama, -sama nito upang makabuo ng salita. Ang marpema ay pinakamaliit na unit ng salita na nagtataglay ng kahulugan. Mga pagbabagong marpoponemiko Ayon kina Santiago et al, ito ay anumang pagbabago sa karaniwang anyo ng isang marpema dahil sa kaligiran nito. Atin ang alamin ang mga pagbabagong marpaponemiko. Tuklasin Asimilasyon Pagabago nagaganap sa isang marpema dahil sa impluensya ng mga katabing tunog. Ang asimilasyon ay may dalawang uri. Una ay ang asimilasyong partial at ang ikalawa naman ay ang asimilasyong ganap. Asimilasyong partial. Tinatawag itong asimilasyong di ganap. Ito ang mga pagabago na gaganap sa pinal na morpemang nang na nagiging MON dahil sa punto ng artikulasyon o dahil sa mga sumusunod na tunog. Tignan natin ang halimbawang ito sapagkat ang salitang pambakod at manlika ay kapwa dumaan sa asimilasyong partial sapagkat sa unang halimbawa ang pang at ang bakod na kapwa morpema ay may magkaibang kahulugan. Ang pang ay karaniwang ginagamit sa mga bagay na may gamit. Halimbawa nito ay pangluto. At syempre, ang salitang pambakod. Nakita natin na nawala ang salitang NANG at ito ay pinalitan ng M kung kaya ito ay naging pambakod. At gayon din naman, sa salitang MANLIKHA, ang salitang NANG ay napalitan ng N kung kaya mapapansin natin na ito ay naging manlikha. May kita natin na ang pagbabago na ganap ay nagsimula sa unang bahagi. Asimilasyong ganap. May nagaganap pang pagbabago sa salita maliban sa alumap nito. Kadalasan, naaalis ang unang titik ng salitang ugat upang lalong madulas ang pagbigkas ng mga salita. Ating tignan ng halimbawa. Ang salitang manalamin at simbait ay kapwa dumaan sa prosesong ito. Sapagat maikita natin sa marupemang mag at salamin, nagkaroon ng pagabago sapagat nawala ang G at S kung kaya maikita natin na ito ay naging mas madulas bigkasin, manalamin. At ganyan din naman salitang simbait mula sa marupemang sing at bait, ang sing ay nagpapahayag ng pagkakatulad. Sing bait, subalit so, mas naging madulas ang pagbikas nang natanggal ang titik G. Naging sim bait. Pagkakaltas o pagkawala ng ponema. May nawawalang isang ponema o morpema sa isang salita. Maaari mangyari ito sa unahan o gitna ng salita. Tignan natin ang halimbawa ang salitang takpan at patahi ay kapadumaan sa prosesong ito sapagkat ang takpan ay nagmula sa salitang takipan subalit na wala ang titik ay at ito ay naging takpan at gain din naman sa salitang patahi mula sa morpemang magpa at tahi may kita natin ang mag ay nagpapahayag ng pagkilos subalit dahil dito tinanggal ang salitang mag at ito ay naging patahi na lamang ito ay dumaan sa prosesong Pagkakatas o pagkawala ng ponema. Pagpapalit ng ponema. Ito ay pagbabagong anyo ng isang ponema na napapalitan sa pagbuo ng isang salita. Maaari mangyari ito sa mga sumusunod na halimbawa. Una, ang O at U. Kapag nilalapian ang salitang may O sa huling pantig, nagkakaroon ng pagbabago. Halimbawa ay ang salitang dugo at maging ang bilog. Tingnan natin ang na naganap ang morpemang dugo at ang an ay nagkaroon ng pagabago sapagkat ang o ay pinalitan ng u, naging duguan. At ganyan din naman ang salitang bilugan. Ito ay dumaan din sa proseso sapagkat ang o ay napalitan ng u, bilugan. Sumunod naman ay ang e at i. Tignan natin ang isang halimbawa nito. Nangyayari ito kapag inuulit ang pantig na may e at kinakabitan ng pangangkop ang unang bahagi ng salitang inuulit. Ang mga sumusunod ay halimbawa nito. Ang salitang lalaking lalaki at babaeng babae ay kapwa salitang inuulit. May kita natin na ito ay dumaan sa proseso sapagkat ito ay nagsimula sa salita na lalaki at ang pangangkop na ng nakapamorpema. May kita natin na ang e ay pinalitan ng i at gayon din naman sa sumunod na salita ang babaeng babae, may kita natin na ang babae at ang pangangkop na ng nakapwa morpema ay nagkaroon ng pagabago sapagkat ang e ay pinalitan ng i kung kaya ito ay naging babaeng babae. Sumunod naman ay ang D at R. Nagaganap ang pagabago kapag ito ay nasa pagitan ng dalawang patinig. Ating tunghayan ang mga salita at prosesong pinagdaanan nito. Ang salitang marunong ay nagsimula sa dalawang morpema, ang ma at tunong na may kapwa magkaibang kahulugan sapagkat ang ma ay nagpapahayag ng pagka mayroon. kung kaya makita natin ang ma bilang pandugtong sa mga salitang ugat. Halimbawa na lamang kapag pinagsama ito ay nagiging madunong. Subalit so, makita natin na dahil ito ay nasa pagitan ng dalawang patinig, ang a at u, ito ay pinapalitan natin ng r. Kung kaya nagiging marunong at gayon din naman sa karagatan sapagkat nakikita natin sa marpe mangka, dagat at an kapag pinagsama ay nagiging kadagatan. Subalit dahil ito ay nasa pagitan ng dalawang patinig A, pinapalitan natin ng R kung kaya nagiging karagatan. Nangayari din ang pagpapalit ng ponema sa titik H at N. Tignan natin ito sa sumusunod na salita. Ang salitang tawanan at talanan ay dumaan sa prosesong ito sapagkat ito ay nagsimula sa salitang tawahan at salitang taluhan na kung saan pinapalitan ng H ng N kung kaya naganap ang sumusunod na pagbabago. Atin namang alamin ang paglilipat o metathesis. Ito ang paglilipat ng lugar o posisyon ng isang ponema sa isang morpema Kadalasan kapag ang salitang ugat ay nagesimula sa L at Y at ginagitlapian ng IN, nagpapalit ng posisyon ng I at N, kaya nagiging NI. Halimbawa, ang mga morpemang yakap at IN na ginagamit din natin bilang hulapi, kapag pinagsama ito ay nagiging yinakap. Nagkakaroon ng paglilipat kung kaya ito ay nagiging niyakap. At gayon din naman salitang nilamas sapagkat dumaan din ito sa proseso na metathesis. Sapagkat ang mga morpemang lamas at ang hulapi na in, kapag pinagsama ay linamas. Subalit so, balit nagkakaroon ng paglilipat kung kaya nagiging nilamas. At gayon din naman sa salitang niluto na dumaan din sa proseso na metathesis. Sapagkat kapag pinagsama ang salitang ugat na luto at ang hulapi na in, ito ay nagiging linuto. Subalit so, dumadaan ito sa paglilipat kung kaya nagiging niluto. Nangyayari rin ang paglilipat sa sumusunod na ng morpema, ngunit may kinakaltasting ponema. Ating tignan ng halimbawa nito. Ang salitang tamnan ay nagmula sa salitang ugat na tanim at ang hulapi na an na kapag pinagsama ay nagiging taniman. Subalit, dumadaan din ito sa paglilipat kung kaya nagiging tamnan. Paglilipat diin. Nangayari ang pagbabagong ito kapag naililipat ang diin ng marpema at ito ay nilapian. Ating tignan ng halimbawa. Linisan. May kita natin sa halimbawang ito ang diin sa salitang ugat na linis na nasa unahang pantig na li- ay nailipat sa pangalawang pantig na nis nang ito ay nilapian ng hulaping an. Pagdaragdag o reduplikasyon Ang ibang katawagan dito ay pagsusudlong ng isa pang marupema sa ulian ng salitang ugat o yung hulapi. Kahit mayroon ng dating hulapi ang salitang ugat, nangaya ito sa pag-uulit ng salitang ugat. Ating alamin ang halimbawa nito. Ang salitang totohanin at pamamalo ay kapadumaan sa prosesong ito. Mula sa salitang ugat na totoo at dinadagan ng hulaping han, nagiging totohan ay dinadagan pa ng isa pang hulaping in, kung kaya nagiging totohanin. At ganyan din naman salitang pamamalo. Mapapansin natin na inulit ang morpemang ma na bahagi ng salitang ugat, kung kaya nang ito ay dinadagan ng isa pang morpema, naging pamamalo. Pag-aangkop o reduksyon Ngayari ang pagbabagong ito kapag pinagsama ang dalawang salita upang makabuo ng isang bagong salita. O kaya ay nangyayari ito sa pamamagitan ng pagapaikli ng salita kaysa sa orihinal. Ating tingnan ng halimbawa. Kapag pinagsama ang dalawang morpemang tingnan at mo, ito ay nagiging tamo. Gay din naman ang wika at ang morpemang ko kapag pinagsama ay nagiging kako. At gay din ang hintay ka kapag pinagsama ay nagiging teka. At maging ang wika at nila kapag pinagsama ay nagiging a nila. Ang ilan dito ay ginagamit sa mga salitang lalawiganin. Ito ang pagabawid na gaganap batay sa pag-aangkop o reduksyon. Tara at ating alamin kung anong pagabagong morpoponemiko ang mga sumusunod na salita.